Dada. Maayong buntag, mga lalab. Today is Thursday. And, ako bago po pala kayo dito. Ako po si Yen. Si Sophia pala. Yan yung aking baby girl. Aking baby. Say hi. Say hi lang ga. Mapay pagmata. Umod kayo ng bata o pagmata o. Makabuang ang smell sa bata. Dati si Bana yung palagi kong sinisinghot. Ngayon expire na yung amoy ni Bana. Kay Sophia na napunta lahat. So ngayon ito yung araw na papalitan na namin siya. Papalitan na siya ni Bana. Papalitan na siya ni Bana kasi matanda na. Marami ng sira. Nagsawa na si Bana. Yung mga ganung bagay. Tsaka malapit na siyang So, yung pinag-uusapan natin, yung aming sasakyan na matagal na sa amin, kailangan talaga siyang palitan kasi natitiorok na siya sa daan ba? Namamatay na siya daw sa daan, ganun, natatakot na si Bana. At tsaka, basta yun, kailangan palitan. So, medyo emotional kasi madaming ding mga memories namin dyan. Tsaka, kilala na yan ni Sophia, yung sasakyan na yan. So, ewan ko lang mamaya. Wala akong mamaya sa pagkuha nila dun sa isang car. So, maabutan ko siya. Gabi na. So, tignan na lang natin kung ano yung napili ni Bana na sasakyan. Mamaya. So, ay, sa mga nagsasabi pala na maganda yung aking anak. Thank you, thank you, thank you. Finally, nakabuo na ako within 10 years, no? In the span of 10 years, bago na po si Sophia. So, thank you, thank you. Nag-iisa yan, nag-iisang apo, nag-iisang anak ko. Kaya, mahal na namin si Sophia. Maraming thank you po sa inyo. And, hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please click the subscribe button dito po sa baba. Libre lang po siya. And, may pasok ako ngayon. Sobrang pagod ko na. 4 days ko na straight. As in, straight 4 days. Medyo naglo-low na yung aking, yung aking katawan. Kasi hindi ako nakatulog. Tapos kanina, gumising ako. Nang madaling araw, nagligpit ako dito. Mga plato. Inon ko yung machine. Nagligpit ako dito sa mga gamit ni Sophia. Tapos nag-edit ako sa vlog ko kanina. So, yun. Tignan natin si Bana mamaya. Nasa taas pa nagbibihis. Ako mamaya pa kasi 10 o'clock ako ngayon. Okay? See you mga lalab. Cover your pukangkang. Sophia, cover. Cover pukangkang. No cover with the dress. It's not nice to show your pukangkang, okay? Oh. What is that? Sinushow niya yung dress niya. Ayan. Ito na yung mga bagong dresses niya. Ito yung mga malalaki. Yung mahahaba na talagang size na niya. Hey, Pia, smile. No. Oh, what no? So, and
How you feeling for later? I'm feeling later. I don't know until later, but now I feel tired. Tired. Didn't sleep well again. Come on, you. Didn't sleep well yung mga matatanda. Hindi na nakakatulog na mabuti. It's not because I can't. No! I said old people don't sleep well. Hey, that's old. Okay, open the door, Dada. Hey, Mama kiss. Now, open the door. Go out. Forgot your blanket. Okay. Mama, get it. Your blanket. No jacket for her. Look at Dada. Look. No. It's okay. Go to there in the car. Ayan, magbababay na si Daiwu. Pabalitan na ng mas luma pa dyan. Okay, go. Go back. So, garbage namin today, Thursday. Oh, Dada. Okay, my goodness. Oh, no. Ikias. Dada. Hey! Go back. Go to Dada. Go to Dada. You're late. Galit na yung Dada niya. Bit. Ay, ka-cutie. You're so cute. Again, Dada, again. Oy, did she bang her head? No. Pia. Last time in this car, huh? Pia. Like that. I'll clean up a little bit. You want me to strip the bed? Strip my bed, yeah. I'll hoover there a little bit as well. Ay, Mama Kiss. Go na, Dada, go. Mama Kiss, where's your blanket? On the side. See you tonight. No. For later, yeah? Okay. Dada kiss. What else? Bye. Pia? Na, doesn't want. So mga lala, pasensya na kayo at di ako nakapag-vlog. Aalis na ako. Super dami kong ginawa. Kasi may darating mamaya. Okay, bye-bye. Ingat kayo dyan. Love. I'm home mga lalab. Ayan na yung car na binili ni Bana para sa akin. Wala pa akong driving license pero may car na ako Teka lang, tingnan natin. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지